pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbitsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Welcome dito sa palatuntunan ng Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ay gagabay sa inyo para walang magtitiis ng sakit, kundi maangkin ang kagalingan. Walang mag-maintenance medication ng synthetic drugs nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pag-alaga ng kalusugan. Ito ay napatunayan ni Doc Alternatibo founder, multi-awarded inventor Doc Ed Dilibo na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot kasama ang inyong National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Edel Roderos. Sa pagsimula po natin, kailangang maisabuhay ang mga banal na salita ng Diyos sa bawat hakbang sa sanlibutan. At ngayong oras, ito po ay mula sa 2 Corinthians chapter 12 verse 9 hanggang 10 at nakasulat. At siya ay nagsabi sa akin, ang aking biyaya ay sapat na sa iyo, sapagkat ang aking kapangyarihan ay nagiging sakdal sa kahinaan. Kaya't bagkos akong magmamapuri na may malaking galak sa aking kahinaan upang manahan nawa sa akin ang kapangyarihan ni Kristo. Kaya nga ako'y naggagalak sa mga kahinaan, sa mga pagkaapi, sa mga pangangailangan, sa mga pagkakausig, sa mga paghihinagpis, dahil kay Kristo, sapagkat pagka ako'y mahina, ako nga'y malakas. Nawa maisabuhay ang mga banal na nakasulat sa 2 Corinthians chapter 12, verse 9 hanggang 10 sa bawat hakbang dito sa sanlibutan. Mensahe hatid sa atin ng Doc Alternatibo at One ASAP Movement. Sinasamba kita, pinupuri kita, Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Doc Alternatibo Newscast.
Oras na naman ang paggabay sa inyo kapanalig para sa tamang pag-alaga ng katawan sa pamamagitan ng herbal at natural na lunas dito sa Doc Alternatibo. Pinakauna para mapanatiling malakas ang ating katawan, ang immune system, maayos ang pagtulog gabi-gabi, maayos ang pagdumi araw-araw, hindi constipated. Ito ang laging gawin. Uminom ng Best Milk at Vitamin B Complex Powder. Tagdalawang kutsara na Best Milk at B Complex Powder, itimpla sa isang mug na hot water. Haluan nyo ng isang kutsara na molasses. Then inumin kasabay ang pagkain ng prutas o di kaya salad na gulay. At isabay nyo na rin ang pag-inom ng mga Doc F capsules tulad ng Immune Booster Capsule, Sodium Ascorbate Capsule, Malunggay Capsule, Mixtin Capsule. Ito mga Doc F capsules na makatulong para mapalakas ang ating immune system. Ganon din ang Lagundi Capsule. Tag-isang kapsula lang inumin umaga at hapon para mapatibay ang ating immune system at hindi basta nanghinang katawan, lalo na sa mga pabalik-balik lagi ang ubo, sipon, lagnat, trangkaso, hindi makadumi araw-araw. Ito sundan para mapanatiling normal po yan. Importante na yung katawan araw-araw ay maging normal yung function niya. So tandaan, meron tayong mga Doc F capsules dito sa Doc Alternatibo na makatulong tulad ng Immune Booster Capsule, Sodium Ascorbate Capsule, Lagundi Capsule, Mixtin Capsule at meron tayong Malunggay Capsule. Ito lang ang mga Doc F capsules na merong halong fulvic mineral, kaya samantalahin na may promo dyan sa branch. At isa sa patunay na natulungan, naging malakas ang pangangatawan, hindi masakitin, narito po ang panayam sa sumusunod sa mga itinuturo natin dito sa Doc Alternatibo. Ako po si Erlinda Reno from Bantaway, San Vicente, Quezon. Ma'am, ano po ang inyong mensahe sa Doc Alternatibo at saka sa mga members po? Ang mensahe ko para sa Doc Alternatibo, salamat at nakilala ko ay siya nakakatulong sa aming karamdaman. Para sa mga member, dapat patuloy tayo tumangkilig sa Doc Alternatibo. Ma'am, ilang taon na po kayo dito sa Doc Alternatibo, ma'am? Mula ng 2019 hanggang ngayon, awa ng Diyos at okay naman. Wala akong maintenance na gamot at synthetic. Kumusta naman po ang pangangatawan niyo, ma'am, sa patuloy na pagsunod? Dati lagi akong nahihilo at sinisikmuran. Pero ngayon okay na. Wala na ang aking karamdaman. Ang mister ko naman, dati kasi may sakit sa kidney. Pero nung naibalita ko rin sa kanya, nakikinig sa radyo, sabi niya, subukan naman daw ang gumamit ng Doc Alternatibo. Kaya ngayon, hanggang ngayon, dalawa na kami na gumagamit ng produkto ng Doc Alternatibo. Happy 16th anniversary Doc Alternatibo. Mabuhay! Yan ang prueba sa kaepektibo ng mga tinuturo natin dito sa Doc Alternatibo. Si Ma'am Erlinda Reno mula dyan sa Ilocos Sur ay talagang nasolusyonan yung kanyang hyperacidity, yung parang laging nangihilo yung pakiramdam niya, nasolusyonan, pati yung mister na may problema sa kidneys ay natulungan din. Wala nang maintenance medication na synthetic drugs. Kaya huwag tiisin ang sakit, lalo na sa mga nagsisimula pa lang, umaksyon ka na. Sa mga tinamaan ng sakit dyan, huwag mawala ng pag-asa. Puntahan po ninyo pinakamalapit na Doc Alternatibo branch upang kayo ay magabayan sa tamang gawin, sundin na makatulong tungo sa kagalingan dyan sa iniindang karamdaman. Ang Doc Alternatibo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School.
School sa Daet Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Daet, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Ang Doc Alternatibo Branch bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang gabayan kayo sa tamang solusyon dyan sa iniindang karamdaman. Importante na makapunta sa branch para makausap personally, ma-check ang physical condition at maipaliwanag sa inyo kung paano sundan ang cleansing formula, lalo na sa mga nag-maintenance medication na synthetic drugs. Doon sa mga tinaman ng komplikasyon, kailangang masundan din ang natural megadose vitamin C IV. Kaya merong pinapasunod talaga doon sa mga tinamanan ng sakit, sa mga nagkakomplikasyon na gagabayan kayo kung paano maangkin ang kagalingan na hinahanap ninyo. At patunay sa sinasabi natin dito sa Doc Alternatibo na kagalingan na, narito po ang nag-undergo sa cleansing program at natural megadose vitamin C IV. Ako si Bernardino Taberdo, 67 years old. Sir, ano po yung experience niyo po? Ano po yung sakit niyo dati bago po kayo pumunta dito sa Doc Alternativo? Pumasok ko dito 2016, June 2016. Bago doon, marami yung sakit sa katawan ko. Gaya po na. Yung sa puso ko, laging na... So may maintenance medication kayo dati, sir? So ngayon, sir, kumusta po? After po nag-undergo ng cleansing po? Nag-undergo ko ng cleansing. Yun, mula noon, yung gamot ko sa maintenance tinigil ko, agad hindi ko na kinig. Kumusta po yung pangangatawan niyo ngayon, sir? Maganda na. Hindi katulad nung araw na hindi pa ako na ito. Doc Alternativo talaga mahina ang katawan ko. Sir, ano pong... Paningin ko malabo. Ngayon, nakakabasa ko na sa kami. Gawa nung eye solution na ginagamit ko na ng panlagang. ano po yung product na patuloy niyo pong ginagamit ngayon, sir? Yung Colbit talaga, hindi ko paniwala talaga yung Colbit mineral. Tsaka eye solution, yun, ginagamit ko talaga yun. Sir, ngayon po na 16th anniversary ng Doc Alternativo, ano po yung message niyo po, sir? Sa Doc Alternativo at sa management team po? Ang message ko sa Doc Alternativo, sana patuloy ang magandang sinimulan ng Doc Alternativo para sa mga taong may mga naramdaman na hindi na kaya ng sa sinsya. Iba talaga may bigay ng natural na paggagamot. Ako mula noon, hindi na ako nag-take ng mga gamot-gamot, kaya mga binagnat ako, hindi ako nag-take. Kasi alam ko na hindi maganda. May nagtatakon dyan ko, hindi ako nag-inom na nanamula sa mga kaitong usapan. Sir, pag-ulit po, sir, pangalan, edad at taga saan? Bernardino Taberdo, 67 years old, taga Santo Tomas, Batangas. Buhay na patunay ng kagalingan si Sir Bernardino Taberdo mula dyan sa Santo Tomas, Batangas sa edad ng 67 na hindi masakitin na matapos na solusyonan yung mga iniinda niya dahil sa pagsunod sa cleansing program dito sa Doc Alternativo at since 2016 naalagaan ang malusog na pangangatawan dahil yung mga tinuturo natin talagang ginagawa araw-araw, naging parte ng buhay niya at napatunayan na napanatili ang malakas na pangangatawan. Kaya huwag tiisin ang sakit kapanalig, may solusyon at ang buhay na patunay ay inyong napakinggan para maintindihan ang alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas na itinuturo natin dito sa palatuntunan. Daluhan na ang nakaschedule na herbal at natural healing seminar dyan sa Doc Alternativo Branch. Narito po ang schedule. Bukas na Sabado, September 2, nandyan sa Cabanatuan City, Nueva Ecija Branch. Ako naman ay nandyan sa Nabalbiliran Branch. Nakaschedule din sa Ipil, Zamboanga
Masipugay, Kiamba sa Sarangani Province, Tagorong City sa Sultan Kudarat at Tagum City, Davao del Norte Branch. Sa Martes, September 5, nakaschedule naman ang seminar sa Ormoc City, Leyte. Pagka September 6, Miyerkules, nandyan sa General Santos City Branch. Pagka September 7, Webes next week, ako po ay inyong makakasama dyan sa Lipa City Branch. Pagka September 8, Biyernes, nandyan naman ang seminar sa Katbalugan, Samar Branch. Pagka September 9, Sabado, nandyan naman ako sa Pasay City Branch. Nakaschedule din sa Balanga City, Bataan Branch. Abulog sa Cagayan, Kalbayog sa Samar, Zamboanga City Branch, Digos City ang main headquarter sa Davao del Sur, Surala sa South Cotabato at Matina, Davao City Branch. September 9 po yan, Sabado next week. Nakaschedule naman ako dyan sa Cubao, Quezon City Branch ngayong September 10, Linggo. Pagka September 11, Lunes, nandyan naman ako sa Malolo City, Bulacan. Pagka September 12, nakaschedule sa Iloilo City Branch. At pagka September 13, nandyan ako sa Trisi, Martires, Cavite Branch. Abangan ang iba pang schedule ng Herbal and Natural Healing Seminar dyan sa Doc Alternativo Branch. Mas mabuting puntahan nyo pinakamalapit na branch upang ma-update kung kailan ang schedule ng seminar at pa-register in advance. Yung unang 20 na magpa-register makatanggap ng libreng isang bottle na Fulvic Mineral. Yung lampas 20 na magpa-register, HA Plus or HA Plus na isang bottle naman ang matatanggap ninyo na libre. At magdala ng 1 litrong tubig sa pagdalo ng seminar para sa libreng patak ng Fulvic Mineral. Ito ang pagkakataon na maintindihan ang tamang pag-angkin ng kagalingan, maintindihan ang tamang pag-alaga ng katawan na hindi na masakitin tulad ng inyong napakinggan dito sa palatuntunan. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office. Sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arasite Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Dait Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Proteksyon kontra sa sakit. Mag-Doc-F Fulvic Mineral. Doc-F Fulvic Mineral. Garantisado na, epektibo pa. Ako po si Feliciano Lugariano po. Taga-Tagig po ngayon. Nandito na po sa Leyte. Ang madalas ko pong nireklamo yung hyperacidity ko. Palagi kumain at hindi kumain. Ganun din pagdating mga laon na alas 2, lalo na sa gabi. So ngayon, sinubukan ko yun. Yung Fulvic Mineral ay patak sa tubig, epektibo. Ay, yung unang-una yung panghihilab ng sikmura ko nawala yun. Magana ako kumain, hindi katulad dati. Pagka makunti lang ang kain, tapos mamaya-maya, parang busog na hindi naman busog. Pero ngayon, ako na Diyos, pamagitan nitong taktik ko nitong Fulvic Mineral. Pag-ihi ko, hindi na katulad ng dati. Malaki ang pagbabago, lalo na yung Bukod Diyos din may Fulvic Mineral. Ako po si Feliciano Lugariano po. Taga-Tagig po ngayon, nandito na po sa Leyte. Doc-F Fulvic Mineral. Award-winning formula of Doc Alternativo. Good news para sa lahat dahil maka-order na door-to-door delivery ng mga Doc Alternativo Herbal Products. At kahit hindi pa member, bibigyan ka ngayon ng 40% discount. Tandaan, 40% na diskwento, door-to-door delivery dyan sa inyo. Mag-message o tawagan ang hotline na 0946-967-3211. Ulitin kong hotline 0946-967-3211. Doc Alternativo Newscast. Tuloy
Tuloy-tuloy po ang paggabay sa inyo dito sa palatuntunan ng Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Narito po ang mga paraan sa tamang pag-alaga ng kalusugan, sagot sa mga health concerns na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot sa lahat na branch ng Doc Alternatibo sa buong Pilipinas mula sa founder at multi-awarded inventor na si Doc Ed Dilibo. May nagtanong dito, lagi raw humihilab sikmuran niya na parang bloated at kunting kain, busog na. Ano po yung dapat niyang gawin? May formula ba sa kakainin upang magapan agad? Kung ang pagbara o bloat na nararamdaman ay epekto ng constipation, then you must do the cleansing formula. Yun ang kailangan. Pero kung indigestion ang dahilan, therefore you have to take the probiotics from banana cider na may mixture ng wild honey at fulvic minerals. Kailangan kasi ng combination na to, ang una, tamang provision ng probiotics. At the same time, merong natural sugar na may combination ng minerals at fulvic mineral na nakakatulong para sa pag-assimilate ng nutrisyon doon mismo sa katawan. Iba kasi, bloated, hindi na-absorb yung nutrisyon sapagkat maliban sa barado ang colon, may problema din ang small intestine. No? So, kailangang ma-address ang mga ito. Kaya ito yung recommendation natin. Isa sa nagtanong dito, Doc Ed, nagpa-vitamin C IV na po ako ng 3 beses at cleansing program. Wala na yung mga maintenance ko at okay na po yung pagtulog ko, pati pagdumi ko. But minsan bumabalik na merong patusok-tusok sa talampakan ko. Ano po ang dapat kong gawin ngayon? It's really good na naitanong niyo po ito. Most probably, yung dinaanan mong natural na vitamin C intravenous na nakatulong ng mabuti at umepekto ng mabuti, baka naubos na dahil sa stress. Marami factors, no, ang bantayan kung bakit bumabalik itong spasm o tusok-tusok sa paa, pin and needle sensation. Isa yan, yung naubos ng vitamin C dahil sumobra ka naman ng stress hormones. May pinagdadaanan ka siguro. So, dagdagan mo uli ng vitamin C intravenous. Yun ang pinakasolusyon kasi hindi ka pa nga na-reprogram doon sa negative patterns ng pag-iisip at emosyon. You know, yung habits natin, paulit-ulit yan, di mo kontrolado yan kasi subconscious mind na yan, kailangan mo lang ang tamang formula. Una, ito yung cleansing formula, vitamin C intravenous. Ang pinaka-importante itong reprogramming na kailangang merong coach, yung coaching. Ang coach, ang siyang paraan, no, para mas napapabilis yung pagsusunod mo sa tamang formula kasi siya ang mangunguna. Yan ay mangyayari lamang kung sasailalim ka sa rejuvenation treatment. Kasabay yung coaching at programming ng ating gana sa dila, yung ating emosyon na negatibo papuntang positibo, yung ating habits sa pagiging happy at pagiging excited na nagpo-produce ng healing hormones na nagpapabilis naman ng recovery ng anumang problema ng katawan. Doc Ed, may nagtanong sa hotline, kailangan pa ba talaga ipagpatuloy ang pag-inom ng tubig na merong Doc fulvic mineral kada umaga? Yes, no, hindi po ito humihinto. At ang good news, Chief Fidel, yung kalusugan na nanatili. Nakakatipid po tayo from hospitalization. Although meron po tayong mga health maintenance cards, hindi nagagamit yon. At ang kagandahan rito, hindi lang tayo nakaiwas sa gastos dahil sa water therapy na tama, tayo rin po'y lumalakas. And thanks God, ang tuloy-tuloy na practice ay nakaangkla sa siyensya na ang katawan ay majority tubig. Hindi po rice or carbohydrates or protina. Tubig po. Therefore, ang water therapy ang pinakaunang dapat gawin sa routine ng ating araw-araw na pamumuhay. May nagtanong tungkol sa colorectal cancer. Stage 3 po ang finding sa akin. Ano po ba yung program na dapat kong sundan sa Doc Alternatibo?
Ang cancer kasi, lahat ng cancers, hindi lamang ito dahil sa physical cause. Obviously, merong physical causes, no? Marami ang nagka-cancer dahil sa constipation. That's physical cause. Dahil sa maling pagkain like flour-based products, meat, white rice, etc. But with combinations po ito ng emotions natin, 100% ng mga may cancer, kahit hanapin po ninyo, galing kay Steve Jobs, Senadora Miriam Defensor Santiago, lahat ng namatay sa cancer, they are into the pattern of sadness, murmuring, and anger. Lahat ng ito ay nagpo-produce ng hormone, cancer-causing hormones. Cortisol po ang tawag nito sa mga scientist at siguradong nagpapabagal ng responses ng immune system. In effect, mas mabilis pong kumalat ang mga free radicals galing sa chemicals, either na-inhale, na-inject, na-kain, na-inom. Kaya may abnormal growth of cells. So, kailangan tandaan na holistic po ang solusyon dito at kailangan ang total reprogramming. May mga nagkakamali, nagpa-opera. Ang buong akala nila, ligtas sila. After 2 years, may metastasis. Imbis na nasa colon lang ang problema, nandun na ngayon sa baga at nandun na rin sa utak. So, that was a misleading solution, no? We need a holistic solution. Pag-aralang mabuti kung ano po ang mga dahilan and we can address point by point, one by one para po sure po tayo na kung gumastos man tayo, sigurado tayong gumastos tayo para totoong makaka-recover ang ating sakit at hindi po paulit-ulit na lang. Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo sa buong Pilipinas. Kaya napaka-importante po na makapunta sa branch upang makausap kayo personally at maipaliwanag sa inyo yung cleansing program, ang natural megadose vitamin C IV na napaka-importanting masundan tungo sa kagalingan. At dagdag pa na prueba na nakaangkin ng kagalingan, narito po ang panayam sa kanya. Ako po si Remedios Santiago, taga Bukawi, Bulacan. Ako po ay 82 years old, going 83 na ako. 4 months away, sa November po, 83 na ako. Napakarami na sinabi nila, parang ubusan na ako eh. Mensahe na lang po sa management team po ng Yes, ang mensahe ko na lang po, talagang totoo ang mga sinabi nila. Actually, nawala ang mga normal lang ako mga vital signs, etc. Ang mensahe ko na lang po, sana ipagpatuloy ang pag-invento at pagdagdagan pa ng mga produkto para sa mga kasagutan sa aming mga iniinda sa katawan at makapagbigay ng kalusugan sa lahat. Yun lang po ang masasabi ko. And congratulations, salamat sa staff and everybody and good luck. God bless all. Yan ang buhay na prueba pa dito sa Doc Alternatibo si Ma'am Remedios Santiago, isa sa tumayo no nakarang seminar natin dyan sa Malolos City, Bulacan branch. Siya po ay 82 years old at nakapagsabi na totoo yung mga napakinggan dito at dalangin niya na may pagpatuloy para marami pang ating matulungan dito sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas. Dahil sa kanya, sa edad na 82, walang iniinda, walang maintenance medication na synthetic drugs. Kaya kayo dyan, sa mga nagsimula pa lang, magdesisyon na hanggat maaga. Huwag hintayin na magkaroon pa ng komplikasyon. Puntahan po ninyo pinakamalapit na Doc Alternatibo branch upang maipaliwanag to at inyong masundan na. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abukar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabwa Branch, number 95, Zone 5 San Roque Poblacion, Nabwa, Camarines Sur, beside Nabwa Central Pilot School. Sa Dait Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College.
Nakakaranas ka ba ng cataract, glaucoma, near and farsightedness, pterygium o nanlalabo, hirap makabasa, umaambon ng paningin? Eye Solution ang sagot niyan. Wala akong tipare ngayon dahil 1 month nang gamit ko ng Eye Solution. At may parang grasya talaga ni Lord sa akin ito Dahil ako ang gumagamit, na-experiensyahan ko yung epektibo sa sarili kong katawan. Magdalena Soriano po, Dueñas, Iloilo, 82 years old. Eye Solution. Good news para sa lahat dahil maka-order na door-to-door delivery ng mga Doc Alternativo Herbal Products. At kahit hindi pa member, bibigyan ka ngayon ng 40% discount. Tandaan, 40% na diskwento, door-to-door delivery dyan sa inyo. Mag-message o tawagan ang hotline na 0946-967-3211. Ulitin kong hotline 0946-967-3211. Kapanalig dahil limitado ang oras dito sa palatuntunan sa radyo dahilan na may limitasyon ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na lunas. Ang palatuntunan na to at mga nagtestimonya mapanood dahil nakabidyo na pati yung one-on-one interview sa kanila nandyan sa YouTube ang channel Doc Alternativo at yung isa naman Chief Edel Roderos YouTube channel. Mag-subscribe para ma-update kayo kada araw sa mga prueba patunay na nakabidyo yung one-on-one interview dyan sa YouTube channel na Doc Alternativo at yung isa naman Chief Edel Roderos YouTube channel. Ito po ang inyong National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Edel Roderos. Sumainyo ang katotohanan. Doktor Alternativo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternativo, mapapakinggan mula Lunes hanggang